Parang bukid nalilipad-lipad. Of course, mga kadang si Butterfly, fly. Present na present si Butterfly. Welcome back, Kuradangerz. Thank you for visiting our channel again. In today's video, we are going to have our part 9 sa ating sexy see-through lingerie haul, mga kadangs. And of course, this is so very affordable and very nice quality lingeries, mga fatdangs from Shopee, and of course money saver kasi, kaya go lang ng go sa ating pagkuhaul ng ating mga lingerie, of course, mga kadangs, no? So if you haven't yet subscribed dito sa ating channel, please do hit the button below, the subscribe button, and of course click also the bell so that you will be notified if ever we are going to post a new series of video. Alright, thank you so much sa pagsama sa akin always sa ating lingerie haul, mga kadangs. And today, kasi nakapag-online shopping na naman si Inday Kurdang, so we have our set of lingeries out here, mga kadangs. Andito na sila sa aking harapan, and fasten your seatbelt as we go through our part 9 of sexy, see-through, lacy lingerie haul. Bam! And of course, mga kadangs, no, this is so very sexy, and starring pa rin dito si Ivana Alawi at si Kim Kardashian, and to all the women out there who love sexiness. Alright. So yes, mga kadangs, hindi tayo magpakikitong pa, mga kadangs, kasi alam kong naghihintay ang ating mga kalalakihan to men out there na naghihintay sa ating mga lingerie, sexy lingerie. Sexy lingerie. All right, so 1, 2, 3. All right, mga kadangers, for lingerie number 1. Bam! Very sexy, lacy thong design lingerie for number 1, mga kadangs. And look at the detail. It has a ribbon on it, mga kadangs, and look at the lace. Very nice quality lace design, mga kadangs. And yes, sukat natin. And yes, look at that, mga kadangs. It's so tiny underwear, mga kadangs. Yan, so anong size? Medium. Medium yung size, mga kadangs. And yes, look at the detail. O, diba? And the back. Look at the back. Tong siya, mga kadangs. Ganyan yung paback niya. O, diba? Sobrang nipis. And imagine men out there mag-wear yung mga jowa nyo dito. Ay, nako. Talagang, diba? So very sexy, lacy lingerie, size medium, mga kadangs. So very tiny lingerie, mga kadangs. Tiny as in tiny bubbles. Ganon. Tiny bubbles. And yung dito sa puwertahan niya, mga kadangs, is a cotton material. Of course, pang ano yan eh. Kung sa ano pa, pang salo or pang anong tawag doon. Yun na yun. Alam nyo na yun. Yung pangtakip ng iyong mga veggie dyan. Ganyan. So, very nice song na lingerie for number 1, mga kadangs. Alright, for lingerie number 2, of course, yung pampaswerte natin, mga kadangs, the good and the lucky charm, mga kadangs, sa ating lingerie haul, mga kadangs. Hindi mawawala talaga to sa ating collection in every series of lingerie haul, mga kadangs. Fasten your seatbelt. Parang bukid nalilipad-lipad. Of course, mga kadang si Butterfly, fly.
present si Butterfly sa ating lingerie ngayon mga kadangs. And look at the detail mga kadangs. Sobrang ganda ng mga pag-uukit ni Butterfly dyan mga kadangs. And of course, it is a G-string. Very stretchy to your hips out there. And yung dito niya is ganyan. It's a mesh mga kadangs. Ang ganda ng pagka-blue as in royal blue talaga yung kulay niya mga kadangs. And dito sa likod is a mesh also mga kadangs. As in a see-through that your hacienda dyan sa baba is talagang makikita. The design of the back is like that mga kadangs. Tibak or thong like that mga kadangs. And yes, so very sexy and the color is royal blue. Royal blue mga kadang. Sobrang sidlak sa inyong mga veggie pet chai kung tirapan nyo dyan mga kadangs. Sidlak, shining, shimmering pag ito yung isinusuot nyo mga kadangs because blue, as in blue, GSM blue. Baka naman pampaalak, diba? Pampaalak. Pag may alak, may balak. GSM blue. Ganyan. So, very sexy, inat-inat panty, mga kadangs. And, yes, wala siyang size. I think, free size lang to. Pero kasya sa small to medium size, mga kadangs. So, if you are small and medium, then, kasya to sa'yo. Very sexy. Pero parang bukit. Of course, mga kadangs, last but not the least, talaga siya mga kadangs because so very sexy din and yes, unusual design of a lingerie, mga kadangs, and a basic color. Talagang nagpapahuling ngayon si basic color, mga kadangs, no? Eh, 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 eh. Para sa mga hubag, lamion, out there. Charing! Wow! Diba? G-string na G-string. And meron siyang paano dyan mga kanangzo. Anong tawag dito? Yung parang siyang tawag dyan. I don't know how, ano ba? Hindi ko alam kung ano yung tawag dyan, but sobrang sexy. G-string na G-string and basic color, parang skin, parang kulay lang ng yung balat mga kadangs. And plain lang siya mga kadangs. But look at the detail and the style ng lingerie na to. So very sexy mga kadangs. And sa likod is of course mga kadangs. Sobrang nipis din. Hindi rin magpapahuli yan mga kadangs. Yan. So thong siya na G-string like that. And yung material niya mga kadangs is cotton. Cotton yung material niya. And alam niyo naman pag cotton mga kadangs is so very comfy to wear. Kasi alam niyo naman talaga, di ba, yung sensitive part ng ating area, hacienda dyan sa baba mga kadangs. Ay nako, look at the detail. Very G-string talaga. And this is size medium. No, wala siyang size na makadangs, but I think discussion siya sa small and medium size mga kadangs. Very sexy. Ivana Alawi. Laban ngayon ni Pacquiao. Namamakyaw din tayo ng Panty. Alam nyo na, today is Sunday. Laban ni Pacquiao. Alright mga kadangs, this is all I've got in today's part 9 haul of lingeries. And so very sexy mga kadangs, mga kulay is very nice too. And the style, iba-ibang style pa rin yung ipapakita natin every time we do our haul here in our channel mga kadangs. So yes, please do subscribe para ma-notified ka talaga para haul tayo ng mga lingeries, mga dance. And of course, thank you so much for being here with me today sa ating part 9. And yes, more haul, more lingerie.
to come. Char. And yes, thank you so much. Kung hindi ka man nakasubscribe, please do hit the button below. And please like this video, share this video. Let's spread good vibes and etc. mga kadangs. And thank you all. Love you all. Thank you for supporting Inday Kuradang mga kadangs. Thank you so much talaga mga kadangs. And yeah, see you na lang sa ating next video. Bye-bye!